guys! Ooh, oh my gosh. I got this package from Everydaywigs. Let's open it. Before ta mag-start, ako kasi sobrang hilig ko talaga magpa-color before. Like last year ata yun. Nagpa-blonde ako, nagpa-dirty blonde, nagpa-light blonde, kanang sa ilalong lang. Ombre. Hilig jud kong try different hairstyles. I'm not afraid. Go to casting sa auditions, mag-ana sila na. Ba't ka naka-blonde? Sorry, sipon ako. Naglupad. Okay. Sabi na bagay eh. Sorry guys. Joke lang. Ang iba naman, uy, bagay sa'yo. Iba-ibang reaction. Okay lang naman. May mga negative comments kasi kahit saan ka naman magpunta, may negative comments talaga. Kahit sa work, sa bahay, sa school, diba? So, nasa'yo na lang paano mo i-handle, right? Gusto na ko i-share since bawal ko karon magpakulay kay na mga bawal-bawal dira. Eh di mag-wig na lang to. Okay, 2 pieces of cap. Oh, so more like stockings. So let's try this. Magsulit kaya ako kulo? Hello? Crisha. Hello, feeling ako igang ba? Ako na ay nag-choose anong color. So, dream ko talaga na magkaroon ng ganitong color. Excited kayo. Mukahilak mo pa rin. I'm so happy. Oh my gosh. So, karoon na pa siya net. Kay murag. Kanang murag sa bra. Pang-lock siguro. Ayan. Then, I think ilak mo sa ilalong. Ay, ito paano? Ako ang hair. I-black na po ka. Ayun no. Wait lang. Tanggalin ko ulit. Ayan. Wait lang. Oh, sorry. Kailangan ako mag-change. So, i-take 2 na to ni guys. Sabihin na to ni Bay. Yan. Ako siyang gilak dito. Where are you? I-pin ko diri sa side. Feeling ko na ako diri. Under the sea. I like it. It looks so real. And feels so real. Even though it's synthetic. Ato ko na to si Joem. Basta yung na-shock tong kinsa ng babae ni abot. Ha? Gadula sa PlayStation. Hi, love! Hello! Oh, mermaid! Takot ka pala ibang tao. Ay, ilaw! Sumakita! Kasi totoong hair. Kapit sa camera, look. Haba? Taga ibang bansa. Baka siya totoo, no? Kaya nga eh. Di ka tuloy na color PlayStation. Kanina I was wearing black shirt. Hindi makita. Tayo. No! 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 Ay! Ang ganong hair. Scary. Totoo buho kaya to? Synthetic daw. Tayong ano sa kabila to? Ito. Ay, hindi ko na-lock. Hindi ko na-lock. Dapat i-lock mo siya. Waka mermaid. I feel like a mermaid. Now, 8% discount if you use the coupon Crisha. Order at www.everydaywigs.com. And don't forget to follow and like them on Facebook and Instagram. Haba niya na. Kuya. Salamat kaayo! Bye guys! Nag-Korean na cute.